Sino po sa inyo ang wala ng ina? Wala ng nanay? Hindi ako makataas. Ano? Malakas pa ang nanay ko, maligalig pa. Oo. Yung mga marami pa sa inyo yung may nanay. Ano po? At alam natin, kahit noong tayo yung mga bata pa, well, kahit noong ako'y bata pa, pagka ikay nasasaktan, kapag masakit ang iyong tiyan, masakit ang iyong ulo, isang natural na sabihin ng isang anak, inay, mama, ako ho ija ko noon, noon, first time kong tumaas ang aking yurik, hindi ako makaakyat sa hagdan. Hilahod ako sa hagdan ng parokya ng Dara sa doon ako naka noon. Biro niyo habang ako'y naakit sa hagdan at masakit ang aking gawat ay ang tawag ko'y inay habang ako'y naiyak. Hindi natin sinasabing lahat tayo, pero isa sa mga natural na bukang bibig ng mga anak ay inay. At siguro sa ganoong diwa natin gustong parangalan ang mahal na inang Maria kahapon ay ating ipinagdiriwang, ipinagdiwang ang kapistahan ng pagtatanghal sa krus ni Jesus. Marapat lamang na pagkatapos ng pagtatanghal sa kanyang krus, bigyang parangal natin ang isang babae na hanggang sa huli ay nanatili sa paanan ng krus. Si Maria. Ito po'y lagi kong sinasabi kapag ka may mga pagdiriwang ng mahal na ina alam natin na kapag kayo bilang mga mag-asawa, kapag namatay ang inyong asawa, ang tawag sa inyo ay balo. Kapag ka mga anak na nawala ng nanay o tatay, ang tawag doon ay ulila. Pero ang nanay o tatay na nawala ng anak, Anong tawag? ulila sa anak, wala hong ganoon. Walang tawag daw at wala pa kahit sa ang lingwahe ang itinawag sa isang nanay o tatay na nawala ng anak. Sapagkat sabi ng mga dalubhasa, ito daw ang isa sa pinakamasakit na karanasan, yung mawala ng anak. digaho ho kayong mga magulang, laging isa sa mga panalangin ninyo, na mauna kayong mamatay kaysa inyong mga anak. Hindi ko alam ang pakiramdam, pero napakasakit daw na pakiramdam noon. Kaya wala pang nadidiscovering tawag. Pero alam niyo ang kadakilaan ng Diyos, ang pinakamasakit na karanasan ay naranasan ng kanyang ina. Ganoon kahiwaga ang pag-ibig ng Diyos ang isang karanasang walang tawag dahil sa sobrang sakit ay ipinaranas niya sa kanyang nanay upang sabihin sa atin, kung may pinagdadaanan ka, pumunta ka sa aking nanay. Yun ang sabi ni Jesus. At sa ganoong diwa po natin gustong kilalanin ang mahal na ina. Sabi ng Aral Batanggenyo, ang pagiging ina ni Maria, number 729 ang pagiging ina ni Maria ay tuloy-tuloy mula sa kanyang pag-oo hanggang sa paanan ng krus. Gustong sabihin sa atin kayo bilang mga nanay, ang iba sa inyong mga tatay na nagpapakananay, ang inyong pagiging magulang mula sa simula hanggang katapusan. Hindi ho pwedeng pagka alas 7 na ng gabi ay hindi na kayo nanay. Hindi pwedeng 6 to 7 lamang ang pagiging magulang. Walang ganoon. Sapagkat ang pagiging nanay, bukasyon. Ito ay gawain na panghabang buhay. Kaya kung kayo ay may mga anak na pasaway, kung kayo may mga asawang problemado, hindi ho natigil ang inyong pagiging nanay. Magpakaano-ano man ang inyong mga anak, kayo'y mananatiling nanay. At doon ninyo ikabit kay Maria ang inyong mga pinagdadaanan. Sapagkat walang sakit at walang hirap na hindi alam si Maria. Hanggang sa ang pinakamahirap na karanasan ay kanyang maranasan. Pero siya nananatili siyang nagmamahal sa Diyos. At yun po ang sagot kapag dumadating ang pagkakataong malaki ang iyong problema, kapag dumadating ang pagkakataong hindi mo alam kung saan kukunin ang pambayad sa ilaw at tubig, o anong ipapabaon mo sa iyong mga anak, saan ka, babayad, saan ka kukuha ng pambayad sa utang, ang lahat ng ito'y inyo pong ikabit sa mahal na ina. Sapagkat kapag ka kay Maria ka kumabit, iisa ang pagdadalhan niya sa iyo, si Jesus. Wala nang iba. Yun ang kadakilaan ni Maria. At yun ang hamon sa atin ng pagdiriwang na ito ni Maria ang nagdadalamhati. Sa kanyang pagdadalamhati, nananatili ang pag-ibig. Sa kanyang hirap, nananatili ang pag-ibig. Sa kanyang mga problema at pinagdadaanan, nananatili ang pag-ibig. At yun po ang nag-iisang sagot sa lahat ng ating pinagdadaanan sa buhay. Baka ang iba sa inyo ngayon ay may mga problema. Baka may hinihiling kayong sa Panginoon. Baka mayroon kayong hinihiling na kagalingan, maayos na pagsasamahan. Ano man iyan, idulog nyo kay Maria. Sapagkat iisa ang pagdadalan sa atin ng babaeng ito. Dadalhin niya tayo kay Jesus, ang puno ng lahat ng pag-ibig. Siyang lakas sa ating kahinaan, siyang ating kaligtasan sa ating mga kasalanan. Kaya sa banal na misang ito, inyo pong ibulong kay Jesus mamaya sa banal na komunyon. Kapag ka tinanggap ninyo siya, sabihin po ninyo, Panginoon, bahaginan mo ako ng malaking pagtitiwala katulad ng iyong ina upang sa lahat ng aking pinagdadaanan, sa lahat ng aking mga problema, sa lahat ng aking kasalanan, maging iisa ang aking hantungan, ang malaking pag-ibig at pagtitiwala sa iyo, sa pamamagitan ni Maria na aking ina.